yung nag-request ng daan sa Balatas. So ngayon papunta tayo ulit ng Naga galing dito sa Pili. So ang gagawin natin, dadaan tayo dito sa Baya Kararayan para daanan natin yung Balatas. So ayan yung marker ng Naga. Ayan, may mga naka-duty ngayon ditong uniform men. Ano kayang meron dito sa Naga ngayon? Ngayong araw dito tayo dadaan sa kakanan tayo dito para makadaan tayo dito sa Kararayan. So dyan papuntang Naga yan, dito papunta tong Kararayan. So Kararayan, then after barangay Kararayan yun na dadaan tayo dun sa Balatas. So ngayon nandito tayo. Ito ano pa to Del Rosario pa yata to. May bulusok dito. Ayan. Ayan. Mababa. Oops. Butas. At kung masaya ka sa piling na hindi ko na pipilit pa, ang tanging hiling ko lang sa kanya Ayan. Dadaan tayo dito sa Gawad Kalinga ng Del Rosario. Ayan. Tapos dito naman yung Spring Valley. at alagaan ka niya. Ito maganda dito mag bike trail sa lugar na ito. Kasi pwede kang makapunta dyan sa San Isidro kadadaan. Labas mo sa Carolina na yata yun. Yung daan dyan. Kung magbabike ka. Ito maganda dito. Kagandahan dito yung kalsada pinaayos ng DPWH kasi nandito yung Camellia Heights. Ayan. Kaya maganda dito ang kalsada. Camellia yan. Okay, intersection tayo. Pag kanan ka dyan, papunta yun sa San Isidro. Pag kumaliwa ka naman, ito na, papasok tayo sa Kararayan. Natigil ang pagiging totoo sa tuwing mapapanggit na mahal mo ko. Sa Kararayan, meron dito Paris. Paris pa yan. So, comment na lang siguro sa baba kung anong Paris yung nandito. Yan San Rafael yata yan. Tapos nandito yung kanilang Don Manuel Abella Elementary School. Tapos dito meron dito mga kain-kainan. Ayan. Amin na merong iba, ako ang kayakap, pero isip mo Kararayan High School. Tapos merong ginagawa dito gasolinahan. siya. At kung masaya ka sa Kakarga muna tayo ng gasolina dito. piling niya, hindi ko na pipilit pa, ang tanging hiling ko lang sa Parang jet plane. kanya. Huwag
kang Nasa unahan. paluhain Iba yung sidecar ng motor. at alagaan ka niya. Okay na yan. Ibang klase. Ganda. Pati ko naisip na merong hanggan. Ako Nandito na tayo ngayon sa kasentrohan ng Cararayan. Nandito tayo ngayon sa San Rafael Elementary School. yung nauna, pero Dati halos marami pang bakanting lupa dito. Ngayon halos lahat occupied na. Maliban dun sa Camellia Heights, mayroon pa ditong ibang subdivision, yung ano ang tawag dito, Oviedo. Ayan, dyan, Oviedo subdivision. siya ang mukhas at kita naman sa iyong mga mata kung bakit pinili mo siya. Mahirap labanan ang Malapit na tayo sa Balatas. tinadhana, pinapaubaya. Ito na yung boundary ng Balatas at Cararayan, yung tulay na ito. So, nandito na tayo ngayon sa Barangay Balatas. Pinapaubaya, pinapaubaya kung nasa Balatas, kanya. Naga City. Marami na dito mga bagong gawang building. Bagong commercial building. Ayan o. Diyan o. Halos naubos na yung yan, commercial building na yan. Ito yung dating dam site. Dating tapon ng basura. Pero close na siya kasi yan, linipat doon sa San Isidro. Yung tapos yan, mayroong ditong bagong ginagawang kalsada. Punta yan sa Naga City Science. Dito naman yung mga junk shop dito kasi malapit nga sila dati sa dam site, kaya maraming junk shop dito. Ayan, ang daming kalakal, halos lahat kalakal yung dito. Tapos dito rin nakatayo yung crematory and columbary ni Imperial. Yan. Tapos dito malamang meron na namang gagawin kasi yan, meron na nakatambak na mga lupa dyan sa gilid ng kalsada. Malamang meron na naman yung lalabas dyan na building. Ito ang labas naman yung kalsadang yan, papunta yan sa San Felipe. Dito yung Balatas, Gawad Galinga. Dito mo rin makikita sa Balatas yung dalawang malalaking
impila ng mga nagpaalam na dito sa lupa, yung mga namatay dito sa may parting kaliwa, yung Eternal Garden. Yan, Eternal Garden yan. Dito naman sa may kanan, nandito naman yung Santo Niño Memorial Park. Tapos siyempre yung tahanan ni Nuestra Señora de Peña Francia, dito mo rin siya makikita yung basilica. Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong Ang dami nang nagbisita dyan sa Santo Niño kasi bawal yung November 1 or 2 para magbisita. So dito naman yung Basilica Minore. Ayan. Basilica. So dito, ayan, kita na malapit na tayong lumabas dyan sa Magsaysay. Yan, pag mayroon ng intersection dyan, Magsaysay na yan. So hanggang dito na lang muna ang video na to, at medyo matraffic na dyan. So shout out sa lahat ng mga nakapanood. Kung mayroon kayong gustong i-feature na kali or daan dito sa Naga City, comment nyo lang dyan sa baba para sa sunod yun naman yung i-feature natin. So nandito na tayo sa crossing Balatas at Magsaysay. Hanggang dito na lang muna. Bye bye.